yan, nandito ako sa may Broadway Station kasi hinihintay ko si Manong, yung kaibigan ko, ano, Ninong ni Isabel. So nagkayaan, pupunta kami ng downtown Toronto. So hapon na, alas 4 na. So hinihintay ko lang sila kasi galing sila sa bus. Hinihintay ko pa. Antay muna saglit. Yung ganyang streetcar, naabutan ko pa yan. Yung ganyang streetcar. 2015, kuminsan walang aircon yan. Yung nabutan pag summer, mainit din sa loob. Kaya binubuksan ng bintana. Ngayon wala nang ganyan, lahat na electric ata, no? Ganito na lahat. Mga bago na. Itong station na to, itong Broad View na to, di ko alam kung anong taon. Inabutan ako ng snowstorm dito, lahat ng bus na-cancel yung yung biyahe. So papunta ako ng trabaho, wala. Stuck kami dyan sa loob ng subway station. Zero visibility na, no? Siguro mga mga 2017. Palagi ako dito nababa, tapos pauwi, papunta ng trabaho. Hello, hello, hello! Kamusta? Na? Ay, Manong. Ano, Ninong? Ha? Kailan kami pupunta doon? Kailan nyo gustong pumunta doon? Sa fall na lang. Dandas. Yan, dandas muna tayo. Yung si Manong matagal na pala ito hindi lumalabas eh. Ipasyal ko muna. Ako tuloy taga Saskatoon. Ako mapapasyal sa kanila eh. Itong mga to ayaw lumabas ng bahay eh. Ako pa magpapasyal. Ay, wow. Yan. Dandas. So pupunta muna kami ng Zara kasi si Joanna ay may pinapatingnan. Tara, Manong. Mamaya na kami maglalakad-lakad sa labas. Gawa ng punta muna kami ng Zara. Sarado pala yung Hudson Bay. Parang Hudson Bay ba yun? Nandito? Ano? So, yung tagos yun papunta ng Zara. Dapat nga. Dapat may tagos yun dito, sarado. Yung Uniqlo. Kaya dito tayo. Doon na lang, ate. Kabila. Yan, dito sa baba nito may mga pang-adult. Sa taas, pang-bata. Pero titingin ata sila Manong din. Zara. So, yun. Wala naman mga nakasale. Yun ang pinapatinginan sa akin ni Joanna. Mga 40%, pero pili lang. Pili mga ganito. Mga, hindi na pang hindi na mga pang 3 years old. Yan. Parang mga ito mga nakasi 40%. Pero parang yung iba meron si Isabel. Bumibili na lang si Joanna sa online. Wala. Ayan. Kaya sa online na lang daw siya titingin. Nakabili. Pero hindi para kay Isabel, para sa nanay. Para sa nanay. Kay Joanna. Kaya maglalakad-lakad muna kami dito sa loob ng mall. Ano? Hello. Hindi ka titingin dyan sa Kate Spade mo? Si Ate Marites pala, iuwi pala to next year. Kaya pala bumibili na pa konti-konti ng kanyang pampasalubong sa mayor nila. Mayor ng Ilocos.
Mayor ng Ilocos na gobernador siguro, Chavit Singson. Sabi, Si Chavit Singson, no? para Matthew, Manoto, Oo. Mateo. Ay, iba na pala. Hindi ko alam mga... Ano to? Hindi nga pala inaayos to eh. Laki mall nito eh, no? Hanggang doon sa pinakailalim. Yung tinatawag na PAT, yung ano, underground na mall. Tara Manong, ikaw naman. Daming tao naman, no? Magpipicture daw si Manong. Kala mo, wala pang 11 years sa Canada. Ilang taong ka na sa Canada? 15 years? Sana all. Matindi ka, Manong. Oh, picture na. Matagal kasi dito nakalabas eh. Picturean ko siya. Oh. Aba. So, dito ka. Picture. So, ang daming picture nilagay. Halika dito. Picture. Kasi doon na tayo sa ano, sa may Toronto. Ano yan? Verida Central Cafe Roaster. O sige, picturean kita saglit. Ang daming kino-construct ngayon. Yung dulong yun, doon ang ano, yung may Torontong sign. Kino-construct pala to, no? Kabilaan, doon pa. Yun ah. Yun. Hindi, ata, di ba tinatanggal ata niya yung release ng streetcar? No. Papunta tong Hudson Bay ata. Ayan, Hudson Bay yan. May mga social dito. Mga social dito. Patay na naman to kay Manong. Ang ganda yung balon-balon. Anong balon-balon? Ang balon-balunan. Diyan. Pinadala ko sa Pilipinas kasi sumasakit ang paa ko. Yung mga sapatos mo, pinadala mo lahat sa Pilipinas? Oh, ganito lang. Yaman mo talaga eh. Ganito lang ang sapatos ko ngayon, tatatlo na. Bumili ka ulit. Pumunta tayo ng Foot Locker. Kasi Parang ako nagdi-decision sa buhay mo ngayon. ganito na lang ang ano, ganyan yung style. Wala ko kasi sumasakit ang paa ko. Oh, sumasakit yung paa mo. O yan, oh. Bili ka na, hanggat nandito tayo. Next time. Sige na, mag-vlog ka na. O tara, okay lang to. Kasi ano. Wow. Ano nga to, ate? Itong Old City Hall. Ano? City Hall. Ayan, itong Old City Hall ng ano. Ano, hindi ka mag-picture? Saan ko pupunta? Kausapin mo si Mayor. Di, nandun ang New City Hall sa tapat ng may Toronto. May daming construction ngayon, no? Ano oras naman, no? 6. Alas 6, oh, pero tirik na tirik pa rin ng araw, no? Pero mas maaga dumilim dito kaysa sa Saskatoon City. Pupunta tayo dun sa ano, Nathan Phillips Square. Yeah, I did. Anong oras na? Sakto nag-bell. Inspiration. Hindi, 6:15. Hindi, alas 6. 6:15. 6:15 na? Oo. Para sa buti pag ganitong hapon hindi na masyadong maano. Pero simula nung pagdating ko ng Monday, medyo malamig dito sa Toronto. No? Kasi paglabas ko ng mga bandang 12 noon, malamig. Asa si Manong? Mga nag-chess.
Tara, picture na ulit. Picture na ulit. Si Tita Maria nasa sa mall. Ay, sa mall? Ano, ready mo ng ready mo na ang cellphone mo? Ha? Mag-live dito. Ipsin ko yan. Hindi rin ako marunong mag-live niyan. Turuan mo kayo mag-live. Ano? Ha? Ano mag-live? Oo, okay na. Okay na? Sige, mauna ka. Hindi ko pa nasubukan yan eh. Mag-live sa Facebook. Kala ko ako lang ang nag-vlog. Meron pa palang isa. So ito pag panahon ng winter nagiging frozen to tita. Dito yung ice skating rink. Natuto ko mag ice skating rink doon sa kabila, sa likod. Hindi dito. Mainstream to masyado eh. Nandito sana si Isabel ay nako. Baka magtampisaw yun dito. Oh. Yan. So ito yung mga may napasyalan dito sa downtown ng Toronto. Bukod din sa mga mall, Redanda Square. So, ito yung isa sa sikat na ito yung new City Hall. Yan. Pwede naman tumaas dyan para kuha lahat. Mamaya taas tayo. Picture kayo. Magpapahinga muna kami ng konti. Manood ng view habang may nagpipicturean dyan sa mga tapat natin. Yung isa nagla-live. Oh my. Dati palagi tayo nandito no. Hindi pa namin katropa noon eh. Wala ka pa din dati eh. Si Manong ang palagi pala. Kami na Joshua, Ninang Hana. Sila Jerome. Kasama namin si Jet. Nandito kami. Oo. Lahat na ata eh. Doon sa grupong yun kasi nung panahon yung mga Tim Horton kami. Mga Timis crew. Naging photographer pa kami ng mga turista. Ayun niya na mag-take. Ako daw. Sige. Ayos. Ngayon ka ulit nakabalik dito, Manong? Oo. Hindi. Lampas 1 taon siguro, no? Dito pala, dito ka pumosisyon. Para kita yung Old City Hall. Pwede ditong umakyat. Di ko alam kung sinaraduan nila, pero palagi naman bukas dito. Nagla-live si Manong. Di ko alam kung sinara nila. Manong, tala. Ay, tala. Tara. Dito, pwede ditong umakyat. Para makita nyo yung buong view. Tawagin mo. Alam na yung ate to. Saan bukas? Bukas nga. Tapos sa ilalim nitong Nathan Phillips Square na to, parking lot. Alam mo yung pag may event dito pag Pasko? Ito magandang view kasi lahat ilaw dyan. Tapos yung mga kainan, nagkakaroon ng food trucks. Dito kita-kita mong lahat to. Dito kasi sa downtown na tumira kami ng 5 taon dito. So parang pag-alagala ako noon dati dito. Kaya alam ko yung mga lugar-lugar. Nung pagdating ni Joanna, ganoon na din. Gala. COVID noon yung pagdating ni Joanna. Kaya kahit COVID, mask lang. Gala kami ng gala.
Tapos hindi kailangan ng ng sariling sasakyan kasi yung TTC maraming sasakyan ng bus, tapos mga streetcar nga, tapos subway. Kaya sitting ko mga sitting city talaga, malaking city. Yun nga lang dito sa Toronto, medyo mahal talaga dito ate. Oh, sila ang makakapagsabi niyan. Pero okay naman pag parang nasanay ka na ate. Sanay. Kami nga ganun din nasanay din. Oo. Sa Saskatoon City kasi ibang-iba talaga ang pamumuhay doon. Medyo tahimik Yan, parang kalma kumbaga. Dito ang mga tao parang mga busy pag sumakay ka ng subway, pag nandiyan ka sa medyo sentro talaga nito. Sa Saskatoon City parang chill lang ang mga tao parang cool na cool. Yan. Nagpo-post na kayo? Hindi pa nga? yung ibang picture na sa akin, send ko sa inyo. O picturean kita dito para kuha ang lahat. Itong tao mo to, mahilig to sa picture na Manong. Saan naman tayo Manong? Doon tayo sa ano ngayon ate? Lakeshore ba yun? Yung parang may papunta ng Center Island? Dito na lang tayo, maglayo na. Ha? Mag-subway tayo. Pupunta doon para sa Union Station. Dito na lang. Dito na lang. Sige, kayong bahala. Alas 7 na ba Manong? 6:41. 6:41. Liwanag pa Kaya ang dami pang namamasyal din. Pag panahon din ng winter, daming tao din dito gabi-gabi. Kasi may pailaw dyan, tapos ice skating. City Hall. Nung dati may umakyat dyan sa taas na yan. Yung nagpailaw sila dito. Bago bago magpasko. Tumaas sa taas. Yung mama. Yan. Pinababa ng pulis. Tara. Oh, 2. Si Manong pumanog dyan. Sa stag shop. Ito. Anong bibilin mo dyan? Diba? Ayos mga anime action figure. Naglaro dyan si Isabel dati. Oo. Nung May, nung pumunta kami. Ha? Ha? Diyan sa may winner sa taas. Ang Ang Jack Sport yata. Ayun sa taas. Nandyan pa ba? Oo. Tingnan natin. Ito yan city sightseeing bus. Yan Na-try mo na dyan. Yan Jack Astor. So dito pag bago kayo sa Toronto, bisita yan, pwede dyan. Tingnan lang yung website ng city sightseeing. Aba. Tara. Yung isa hindi na niya man kasama.
Danda Square. Ang ingay dito sa downtown. Halo-halo, motor, sasakyan. Gayahin mo rin, Manong. Ayun na. Yan, tapos na kami kumain. Paglabas namin ganito na. Yan. Malamig na, Manong. Tara, Manong. Ganda, no? Dami pa rin tao, no? Tingnan mo yung Manong doon sa dulo. Ano, picture ka? Halika dito doon. Sa gitna ka mag-picture. Itong taong to, mahilig sa picture eh. Dito ka sa gitna, yung picture ka? Dito ka, doon ka, oh. Tara, doon ka. Doon kami kumain, no, kanina. Sa taas. Ano, uwi na? Oo, uwi na. May pasok ka pa bukas? Sige. Enjoy lang namin na konti itong Danda Square. Mano nga, nagpipicture-picture pa eh. Napakalamig. Ano ate? Lamig. Lamig. May dog. Dapat dito tumakbo ka agad eh. Kung hindi, mapagsarahan ka ng pinto. Naipit ka ka. Takbo tong dalawa eh. Next station is College Station. Saan tayo? Sa Yang, no? Gloriang. Kennedy? Pwede, oo. May pupuntahan ka pa. Hindi, diretso na ako na Kennedy. Or gusto nyo bumaba pa ako ng Broadview? Eh, mapasakay ko kayo. Tapos, diretso na. Sigurado kayo? Oo, sige. Yan ang namin. Sabi station naman ni Joanna. Sabi ng Wellesley. mama ko, nagkita na yung magkaibigan sa Sino? si mama niya. Nagkita na sila. Sa haba ng Wala kasi lakad si mama eh. Ano, Manong, okay ka lang? Okay lang. Ha? Nalasing ka naman. Sabi ko, nalasing ka naman. Mukhang lasing eh. Ay, di ba?
Yan, ito ay papunta kami ng ano, line 2 ano, line 2. Papunta kami ng Kennedy Station. Pero sila sa Broadview bababa. Ayan. May lasing. Dito ano nakakatakot iwasan dito dapat tumayo sa may yellow na yan ano kasi maraming tinutulak dito no. Yung naka ilang oh, meron na naman. Di ba? Diba? O mamaya itulak ka dyan eh. Marami na nangyari niyan ano. Minsan nga eh, tumatalo. Oo, tumatalo. Alam mo yung nagtumakbo dyan nung dati. Hinabol ng pulis. Ano pa? Daming kwento dito sa ano ito, line tong to eh. Tapos yung tulay ng Castle, between Castle Frank and Broadview. No, kaya nilagyan nila yun ng parang bakod no. Oh yeah. So there was one. There was but there's also yes, I told you. Bakit tinanggal nila yung... Ihatid ko muna sila sa kaya ng bus. Baka mawala tong dalawa eh. Ako pang may mas alam dito sa lugar na to eh. Send ko sa'yo, sige na.